Kapag di ka pilagpod mo kanyak kabagis. Nga. Naigalis tayo anak mo, dirabi eh. Nga na ipudlok yung kabagis. Naigalis iso na dirabi eh. Nga, Di ka guys. sang me. Inyo tinibag. Agyaman ka ta, kwa. Talaga nga, importante tayo lakad ko. Iso nga hanggang ka na sangsangon na ikap-kapitan. Yung tatatan talaga kaya ka nga sangon king kapitanan. Maditig obra gaya. Apay niya launay basin ko kabagis ka. Naigalis tayo anak mo, dirabi eh. Nga naisaldan na di talo. Inya nga talon. Di talon dyan di abagatan. Hamo nga ang ka nga agulpudan. Ang ka nga agululpod tamadi. Haan ta. Nagalas na nga magtaugali mo, agulpod ka pa. Mapan-aming tarupang, pangit aming kanya mo. Dati consent di ay di mama. Awan ti consent deta. Ni mama Talaga nga itong bigat. At sinangon Ni mamang tinagpirma ajay. Nag-explain na kabagis badi. Ni mamang Talaga nga, niya nga. igamrod mo kutrigma mo. Ang kabagis kasi ganin data denggen na. Ayaan ko sa pulan nga denggunan talagang nga deta ti Ni mama iso nga itinang ang anak to nga antakan nga may isang aldaw ino bago baka kagsubli na kaway ka talaga nga agar arikap ka ti karselan. Ala kabagis ni mamang nga Ay pinangibagati ako kabagis Nga dagang hadaga. Ipatitulo. Diyos ko deta anak mo tinangibagan agulbud nga deta anak mo. Anan na lang naawatan Imbag mo ng baga. deta nga anak mo handa natawid ti kinaulbod mo kinagamrod mo ti madi nga ugaling. So nga manalte katatan kabagis. Kabagis? Kabagis mauma.